first century, meron na ba kayo? Meron na wala? 30 AD. First century ang tanong ko, 33 AD. Ngayon, may pastor na ba kayo no kapatid? Meron na wala? Pastor, wala po po mga pastor. Ayun, salamat. Salamat. Sa mga tweet, tinatanggap mo, walang pastor noon, kundi pare. Pare. Obispo. Meron, obispo. Basahin natin sa 20:28 ng gawang nakalagay na kayo naman na ginawang mga obispo. At yung obispo, 7:24 ng Hebreo, sa ibang translation, na nakaugnay sa Greek ay pare. Hindi may pare yung pastor. Kasi kayong mga pastor, wala naman kayong authority ng mga kapatid. Sulpot kayo eh. Kaya nga tinatanong ko sa inyo, nung first century ba, may ka-added ba kayo noon? Meron na ba kayong pastor noon? Meron o wala? Hindi mo ang tanong mo. Pastor, gaya na sinabi ko, walang pastor. Pero ang authority, Ibig sabihin, wala pala sa Biblia ang pastor. meron. Ayun. Eh, ba't sabi niyo wala? Kapatid. Ibig sabihin, authority galing na church, eh, hindi ka leader. Kanino galing? Tama. Kanino inabot? Church. Kanino inabot? Kasi basahin natin yung konteksto ng 3:18 ng Mateo. Meron ka bang Biblia dyan? Basahin natin. Alam, Mateo. Kasi kapatid, mahirap makakaligo. Katoliko pa yata sa tatay. Katoliko pa yata. Mahirap yan kapatid. Kailangan, skip tayo doon sa anong pangalan ng prophet minister niyo? Pastor Laurel ang komento na si Pastor Laurena. Pastor Laurena. Basahin natin. Pastor Laurena. Kung siya'y binigyan ng authority ni Cristo. O si Pedro ba? Basahin natin. Sa 16. ano ba, literal po ba na? 18 ng Mateo. Ang sabi, basahin natin. Sabi, ito kapatid. At sinasabi ko naman sa iyo, ikay Pedro, Isay, palagay. At sa ibabaw ng batong ito, itatayo ko ang aking iglesia. Sino ang kausap? Si Laurel ba? Hindi. Ang kausap, si Pedro. Ibig sabihin, yung binigyan ng authority ni Cristo, si Pedro. Anong klaseng authority? 19. Basahin natin. Ibibigay ko sa iyo ang mga susi ng kaharian ng langit. Kanino binigay? Kay Pedro. Kaya si Pedro, mula kay Cristo, binigyan siya ng otoridad. Hindi naman Pastor Laurel ng Baptist Church. Dahil ang nakalagay dyan, Iglesia ng Diyos. At according to the Catechism of Catholic Church, yung Iglesia ng Diyos o Iglesia ni Cristo ay ang Roman Catholic Church. So, ganyan po yung ano nyo, talagang hindi tayo Kasi gusto naman yung kapatid eh. Sabi niya, upon this rock, Abang disra. O may nakalagay pa dito kapatid na tumuro si Kristo sa sarili niya. Wala! Pag sinabi mong this, Wala kapatid, ginagawa mong literal. Pag sinabi Ito mong nakalagay. this Ikay Pedro, sa ibabaw ng batong ito. Hindi naman sinabing batong ako. Si Pedro eh. Si Pedro. Hindi naman baptist si Pedro dahil hindi naman nagbabautismo si Pedro eh. Ngayon kapatid, ito kapatid, tatanungin kita. Ngayon, kung ang aral nyo ay once saved, always saved, yung tanong ko kanina, ibabalik ko sa inyo. Ano? Kapag tinunggok ba si Kristo, gumawa ng kasalanan, sinadya, ligtas pa rin ba? sinadya ko na sa ligtas, ay hindi ka gagawa ng kasalanan. Hindi po tinuturo sa At amin. ibig sabihin, kapatid, kapag tinanggap mo na si Kristo, totoong ligtas na, hindi na pwede magkasala.
pwede siya Ayun. magkasala. Ngayon, kung nagkasala at nakagawa pa ng kasalanan, ligtas pa rin ba at nandun pa rin ba si Jesus? Oo. Ayun. Ngayon, kung mabasa ko sa Biblia na may karapatang umalis sa iyo si Kristo pag gumawa ng kalokohan, tatagapin niyo kapatid, mali ang ipinangangaral niyo, nililigaw niyo si tatay na Katoliko rin na kapatid ko. Oh. Ay, hindi kapatid, tinatanggap ko ba o hindi? Pero una sa lahat, Hindi kapatid, ang tanong ko sa inyo, tinatanggap nyo oo o hindi. Kasi kapag yung sagot nyo kontra sa oo o hindi, ang sabi ni Kristo, 5.37 ng Mateo, sama-sama kayo. Alam ko naman pa rin sana ito. Hindi. yung mga verses po na Hindi binabasa mo kapatid. ay talagang Basta ano muna, tinatanggap mo ba kapatid? Kung mabasa ko ba sa Biblia na kapag gumawa ka ng sasagutin kalokohan, yan. Kasi alam ko na po yung mga binabasa. sige, ngayon, kung hindi mo tatanggapin, kapatid, sa makatid, tinatakwil mo si Kristo. Bakit? 12.48 ng 1, ang nagtatakwil sa akin, nagtatakwil sa akong salita. Tinatakwil yung salita ni Kristo sa makatid, itinatakwil din si Kristo. Mga Katoliko ba kayo, mga kapatid? Mga Katoliko pa yan. Niloloko nyo kapatid eh. Niloloko nyo eh. Sabihin niyo po kung anong gusto niyo. Pero Pati si tatay, Katoliko rin, kapatid. Niloloko nyo pa rin. alam niyo po yung purpose ko pa. Alam ko, babasahin niya 28-20 ng Mateo, John 3.16, sa Roma. Eh, out of context naman kayo nun, hindi naman sa inyo sinulat yun eh. Ganito po na. Kaya nga ang tanong ko sa iyo, kapatid eh, kung mabasa ko ba na may karapatan si Kristong iwan ka pag tinanggap mo siya at tanggapin niyo mali ang ipinangangaral niyo, niloloko niyo yung mga kapatid kong Katoliko. Ano kapatid? Babasahin na natin. Babasa na tayo ha. Basahin natin sa 2 Corinthians written by the Apostle Paul 14:27 Corinthians. Basahin natin. Basahin natin sa nasaan ba Corinto dito? Corinto. Palipsis na to. Corinto. Yan. Unang Corinto. Yan ha. Basahin natin. Kuya. Dito na lang sa ano. Hindi natin mahanap. Digifive. Ano bro? Yan. Basahin natin. Pagkabasa ko, kapatid, pagbulay-bulayan nyo. Kasi yung aral nyo, niloloko nyo yung mga kapatid namin Katoliko. Pagbasahin natin sa 2 Korinto 13:5. Sabi, siyasatin ninyong inyong sarili kung kayo na nga sa pananampalataya. Tulad ni Pablo. Hindi natin i-interpret ha. Subukin ninyong inyong sarili. Hindi ba ninyo nalalaman si Hesu Kristo'y nasa inyo? Aba, ang sinabihan pala nito kung konklusyon ng baptism gagawin natin, mga saved na. Kasi si Hesu Kristo'y nasa inyo. Ngayon, may karapatan bang itakwil tayo ni Kristo? Tuloy! Maliban na nga kung kayo'y itinakwil na. Ibig sabihin, may karapatan itakwil tayo ni Kristo. Eh, papaano? 10:26 ng Hebreo, kapag sinasadya na natin ang kalokohan natin. Gaya ng ginagawa ng Bible Baptist Church. Ano kapatid? Kaya Wala pong masasabi dyan. Pag ganitong usapan, alam ko na saan patutungo to. Wala pong talagang mag-ano sa atin, hindi po tayo mga pag-intindihan. Alam ko yung stand nyo, pero kami po kasi hindi namin promote ang pag-discussion sa inyo. Ay,
ibig sabihin pala, kapatid, kinokontra Pero- niyo yung pangangaral ng mga apostol. Kasi ang pangangaral ng mga Yan, apostol, yun, gaya ng sinasabi ang ko gamit sa na yan. Biblia, basahin natin, Ikalawang alam yung- Timoteo 3:16, 3:16. ang mga kasulatan na kinasihan ng Diyos ay mapapakinabangan rin naman sa pagtuturo. Gaya ng ginagawa nyo. Kahit Pagsansala, ano ang sabihin pagsaway, hindi kayo Kasi may- sumasaway. may Kaya, sarili ka kontra lang kayo sa na- Biblia, kapatid. Wala pa rin kahit ano sa Biblia. Ganyan po yung Saan ba ang lokal niyo, kapatid? Yung ba yung pinaka-ano? Kami po ay lokal. Saan ba yung ano niyo? Church niyo, chapel niyo? Diyan sa San Pedro, sa Pasitan. Pedro, ay hindi ko yan yung kapatid ko kaya. Marahil hindi ko yung mga kapatid namin katoliko. Sabi niya, Kasi ganun ang ano eh, kapatid eh. Una-una, hindi naman kayo ang canonize. ano, marami na po yung usapan natin. Kasi nga, hindi na po. Present po namin gospel. Nga, gospel yun bro eh. Kasama sa gospel nila Cristo yun eh. Nasa 2 Corinthians yun. Kalawang Corinthians 4 hanggang 5. Kaya nila Cristo yung pakipag-diskusyon. May kataka na ako, ba't pinalis mo Wala po na lahat, mga sinasabi po, pagka-atake. Ay, kasi utos naman yung bro eh. Huwag mo naman sabihin mali yung atake. Kasi, basahin ulit natin ng Ikalawang Timoteo 3:16. Ito, ang mga kasulatan na kinasihan ng Diyos ay mapapakinabangan rin naman sa pagtuturo. Ginagawa namin, pagsaway. Hindi utos pala pagsaway. Eh, anong klaseng Ikaw pagsaway? po ba ay tiyak mo na sa langit? Tiyak na sa langit, in the grace of God. Ito yung paano na po masasabi? Sa awat tulong ng Diyos. Kasi tumutupad Sa ako kanin po dumating sa mga sa'yo ang utos. kamatayan. Saglit lang kapatid, sasalita ko eh. Kaya kung sakaling dumating sa akin si Kristo, maligtas ako in the grace of God. Not in the grace of Bible Baptist Church, not in the Bible. Kaya lang naman yung kapatid eh. Kaya hanggang dito na ulit tayo. Sige bro. Kasi masakit kasi sa akin. Lalo na. Pero, yun na, bakit the grace po? Kung sakaling dumating yung kamatayan. Ito kapatid ngayon, sakaling dumating ang kamatayan ko, madiligtas ako in the grace of God. Why? 22 ng unang Korinto, 2:12 ng Pilipos, 2:13 ng Pilipos, bakit? Sapagkat Diyos ang gumagawa sa iyo. At syempre, hindi ka din gagawa, hindi rin gagawa. Gagawa ka rin dapat. 2:13 hanggang 2:12 ng Pilipos. Hindi kaya ng ginagawa ng mga Baptist Church, tinanggap ko na si Kristo, saved na ako. Ibig sabihin pala, matalino kayo kay Apostol Juan. Bro, kasi si Apostol Juan sa 3:2 ng unang Juan, ngayon anak tayo ng Diyos, hindi pa nahayag kung ano magiging tayo. Samantalang kayo, alam nyo na. Ibig sabihin pala, marunong pa kayo ng mga apostol ni Kristo kapatid. Hindi na. Hindi, yung ganun ibig sabihin. Hindi, kapatid. Paano ba kahit sila mga apostol, tiyak niya na sa langit? Sige, Diba? sabi mo, tiyak, babasahin ko yung 3:2 ng unang Juan. Ang sabi dun sa ulat, kasi lahat ng isinulat ni Apostol Juan, interpreted na yun. Hindi ako mag-i-interpret, 1:3 ng unang Juan, dahil yung naming nakita at narinig, yun ang binabalita nila. At isa dun sa ibinabalita nila, 3:2 ng unang Juan, na yung mga anak tayo ng Diyos, hindi pa nahahayag kung ano magiging tayo. Kaya nga ang tanong ko kapatid kung ang mga apostol, aral nila katulad na sa inyo, ba't ang sabi ni Apostol Juan? Aba, ngayon anak tayo ng Diyos, hindi pa nahahayag kung ano magiging tayo. Samantalang kayo, hayag na hayag kayo, pinangangaral niyo pa. Anong saan ba doon kapatid? Sino mas matalino sa inyo ni Apostol Juan? Ikaw na nagsasabi nun? O si Apostol Juan, pinangangaral niyo? Hindi po sinasabi ko tayo. Hindi kapatid, tinatanong kita, sumagot kayo sa tanong mo kapatid. Ang tanong ko lang sa inyo, sinong mas matalino sa inyo ni Apostol
Kasi si Apostol Juan, 3:2 ng unang 1, ngayon mga anak tayo ng Diyos, hindi pa nahahayag kung ano magiging tayo. Kakontra naman yon dun sa sinasabi nyo na alam nyo na mangyayari sa inyo. Automatically lang. Kaya, ang tanong, sumagot ka muna. Sino mas matalino sa inyo ni Apostol Juan? Ikaw o kayo? O si Apostol Juan? Sa 3:2 sa unang 1. Sagot ko ba tayo? Categorical. Categorical. Saan natalino? Wala na yung... Hindi, saglit lang kapatid. Sumagot ka sa tanong ko. Ito, tatanong ko muna sa'yo. Tinatanggap mo ba kapag namatay ka, alam mo na mangyari sa'yo? Mas ka na. O, ngayon, alam mo na ano, ibig sabihin, alam mo na mangyayari sa'yo sa inaharap. Kung sakaling mamatay ka, alam mo na, dun ka sa langit, direkto. Save ka na. Tama ba yun o hindi? O, tama. Ngayon, ang sabi ni Apostol Juan, 3:2 ng unang 1, ngayon mga anak tayo ng Diyos, hindi pa nahahayag kung ano magiging tayo. Therefore, sila Apostol Juan, anak na sila ng Diyos, hindi pa nahahayag kung ano mangyayari sa kanila. Kaya ang aking panguntana, ganito, sinong mas matalino sa inyo ni Apostol Juan? Ikaw na nagsasabi. Ay, ito nga, babasahin natin ha. Ito ha, dun lang tayo sa mismong versikulo. Stick tayo doon. Dahil utos naman yun, nunutres ng Apokalipsis. Sabi, ngayon mga anak tayo ng Diyos, hindi pa nahahayag kung ano magiging tayo. Ang tanong ko sa inyo kapatid, sinong mas matalino sa inyo ni Apostol Juan? Ikaw o si Apostol Juan? Sagutin mo akong panguntana kapatid. Saan? Anong kong verse yan? 3:2 ang unang 1. Babasahin ko ulit. Ngayon, mga minamahal, ngayon mga anak tayo ng Diyos, at hindi pa nahahayag kung ano magiging tayo. Ang tanong ko sa iyo kapatid, sinong mas matalino sa inyo ni Apostol Juan? Ikaw na nagsasabing alam mo na? O yung mumunting mga anak nila Apostol Juan at si Apostol Juan na nagsasabi na ngayon mga anak tayo ng Diyos at hindi pa nahayag kung ano magiging tayo? Sinong mas matalino sa inyo? Yung first century Christian? Kasama ang mga apostol o kayo? Ayan. Hindi po about sa salvation niya. Hindi ko ba din eh? Sinasabi niya. Ito, babasahin ulit natin ha. Babasahin ulit natin. Baka hindi niya naintindihan, pastor. Ngayon, mga minamahal, ngayon mga anak tayo ng Diyos, at hindi pa nahahayag kung anong magiging tayo. Kaya ang tanong ko, sino mas matalino? Saglit lang kapatid. Kaya nga niya sinabing hindi pa mahayag kung ano magiging tayo. Ibig sabihin, hindi pa nila alam kung ano magiging sila. Future progressive yun. Huwag niyong gawing past tense. Oh, babasahin ko ulit, kapatid. Buhay pa sila. Babasahin ko ulit. Wala pa sila. Mga mina. O kaya nga, nabubuhay pa sila. Kaya hindi nila alam mangyayari sa kanila. Samantalang ikaw, buhay ka na rin. Alam mo na mangyayari sa iyo. Kaya nang tinanggap mo kanina. Pag namatay ka, diretso ka na sa langit. Kaya ang tanong ko kapatid, sinong mas matalino sa inyo ni Apostol Juan? Kinakain nyo na yung sinasabi niyo eh. Si Apostol Juan sa 3:2 ng unang 1 o ikaw kapatid? Ayan. Hindi, lumagot ko muna kapatid. Dalawa lang ako pagpipilian niyo. Basahin natin, no? Basahin natin. 3, 2, o first yan. Basahin ko, ha? First John. O, 3:2. Ang nakalagay, mga minamahal, ngayon mga anak tayo ng Diyos, hindi pa nahahayag kung ano magiging tayo. Kaya nga, ang tanong ko sa iyo, sinong mas matalino sa inyo ni Apostol Juan? Kinakain mo. Yung context na ito, hindi po sa kaligtasan. Hindi ako... Kaya tanong ko sa iyo, lahat pa ng isinusulat ng mga apostol ukol sa kaligtasan na ipinasusulat ni Kristo, yes or no? Hindi. Ngayon, yung nakasulat ba sa Biblia, kapatid, takot lang, yung nakasulat ba sa Biblia na ang Ebanghelyo ni Kristo ukol ba sa kaligtasan niya, yes or no? Yung isinusulat, yung inutos ni Kristo, lahat ba ng sinasabi ni Kristo na isinusulat ng mga apostol, kasama ko yung
kaligtasan yan. Yes, sir. O ngayon, kasama sa kaligtasan. Ngayon, yung book of yan na ipinasulat ng Diyos kay Kristo, kasama ba sa kaligtasan niya? Kasama siya. Ayun, salamat. Ayun. Ngayon kasama sa kaligtasan, sabi ni Apostolo Pablo sa 3:2 ng unang 1, ngayon mga anak tayo ng Diyos, hindi pa nahayag mo na magiging tayo. Tinatanggol ko bagay ng sinabi mo, ang book of Jen na binasa ko ay kasama sa kaligtasan. Yes or no? About po yun sa second chapter. Oo, pambihira naman kapatid. Sabi nyo kanina, kapatid, ang sabi nyo kanina, kasama sa kaligtasan. Ngayon naman, binasa nyo naman, ayon sa second coming of Jesus Christ. Ano ba talaga, kapatid? Oo, kasi, ang tanong ko ulit sa inyo, yung ipinasulat ba o yung lahat ng ulat ng mga apostoles, mga propeta sa Biblia, kasama ba sa kaligtasan nyo? Ayun, ayun kasama sa kaligtasan. 1:3 ng unang 1. Sabi ng mga apostol, yung aming nakita at narinig, yun ang ibinabalita namin. Ang tanong ko sa iyo, yung mga ibinabalita pa ng mga apostol na magagandang balita, kasama ba sa kaligtasan nyo? Ayun, ayun kasama sa kaligtasan. Yung book of First John, kasama ba sa kaligtasan? Kasama sa kaligtasan. Ngayon kasama sa kaligtasan. Pinakain nyo na yung sinabi nyo na hindi kasama sa kaligtasan yung 3:2 ng unang 1. Yes, sir. Yes, Kasama ano? yun sa kaligtasan. Ayun, kasama sa kaligtasan. Maybe tapos na tayo, kapatid. Umamin ka na mismo. Hanggang dito na lang ulit. Sige, ha?